Paano nga ba mag-recharge kay Sitaw? First, punta ka sa account. Tapos, click wallet. Tapos, makikita nyo yung balance natin is 6 pesos lang. And then, meron tayong pending order. Yan. So, dalawa yung pending order natin. So, kailangan mabayaran natin siya. So, hindi kakasya yung 6 pesos. Kaya, ang kailangan natin gawin is mag-recharge. Punta tayo sa recharge wallet. Then, click GCash. Then, confirm. Tapos, copy natin yan, yung remit number. Open natin yung GCash. Then, ayan. Tapos, click natin yung bills. Tapos, search bill or bills. I-search natin yung peso. And then, ang lalabas yan is peso ink payment. Yun yung i-choose natin. Yan, peso ink payment. Then, lagay natin yung amount, kung magkano yung amount na ilalagay natin. And then, yung kinopy natin na remit number, dyan natin ikakopy. Then, account name, which is kung ano yung pangalan mo kay Sitaw. Then, yung email address is optional naman. So, it depends on you. So, ako lagi ko lang nilalagay yung aking email address. Tapos, next mo. And then, after that, confirm. And then, after ma-confirm, yan. So, after natin ma-confirm, always receive, guys. I always save sa ng ating, ano, para for documentation purposes. Tapos, balik tayo kay Sitaw. Next lang natin yan, guys. Okay? And then, i-refresh natin. So, balik tayo kay Sitaw. And then, punta tayo sa account, then i-check natin sa my wallet. Yan, my wallet. Then, so ayun na, nakikita nyo na 1,006 na yung balance natin. So, ayan na siya, guys. Pumasok na. And then, meron tayong pending order kailangan natin bayaran. So, unahin muna natin itong isa, yung 998, kasi hindi pa kakasya yung budget natin. So, i-pay. Click natin yung pay and take delivery, then submit and pay. Tapos, refresh lang natin siya, guys. Then, makikita natin isa na lang yung pending. So, ayun. For pickup na, confirm. So, ayun lang, guys. Sana meron kayong natutunan. Bye!